Kapatids, magpintura tayo kapatids para isinin yung truck natin. Pintura natin. Lagyan natin ng pintura. Yan kapatids, para ready na sa Martes loading natin. A few moments later. Kapatids, magpintura tayo kapatids para isinin yung truck natin. Pintura natin. Lagyan natin ng pintura. Yan kapatids, para ready na sa Martes loading natin. 1 hour later!